Go, go, go. Ayan po. Pinamimigay na po namin aming nahuli. Nakita po namin si kuya mukhang basang-basa sa ulan at walang makain. Kaya naawa na po kami sa kanya. Tinawag po namin siya sa awa po namin. Ayan po. Tuwan-tuwa po siya sa galak. Sa tuwa po niya eh. Hindi na po siya makaharap. Medyo maiyak-iyak pa po siya dyan nung... Ayan po, pinabigyan na lang po namin siya. Pinipili pa yung malalaki. Iniiwan sa amin maliliit. Ayan po, maraming salamat po.